Hi guys, kung bago ka man o napadaan lang sa akin channel, pagkiklik naman po ang subscribe button, hit like, and pwede ka din mag-iwan ng comment para mabalikan kita. Maraming salamat po. Ngayon, gagawa tayo ng thumbnail gamit ang FaceApp at KineMaster apps. Unang-una, gagawa muna tayo ng kulay green na pang background mamaya na gagamitin natin sa FaceApp. I-click lang ang background. Then, papalitan natin ng kulay green. At pagkatapos, screen capture natin. At automatic yan siya, masisave na. I-out muna natin ang KineMaster at bubuksan natin ang Face application. Pagdating natin dito, i-insert natin yung picture na gusto nating palitan ng background na kulay green. Ito na siya. At sa may bandang baba, hahanapin natin kung saan banda yung background. Pindutin at hanapin yung ginawa nating kulay green na pang background kanina, yung ginawa natin sa KineMaster. Then enter. Yun, nandun na siya. So, ang susunod is i-apply. May nakalagay dyan sa baba na apply. Then, pag na-apply na siya, save natin. Nasa taas banda yung save. Okay, at gagawa pa tayo ng isa pang may background na medyo dark para meron tayong pagpipilian mamaya pag nasa KineMaster na tayo ulit. Okay, nandun na siya. So, i-save natin ulit. So, ready na tayong gumawa ng thumbnail. Bubuksan ang KineMaster, mag-open ng 16:9. Pipili tayo ng gagawing background para sa ating thumbnail. Nasa iyo na yan guys ha, kung ano ang gusto niyo gawing background. Then pag nandyan na, choose lang natin. Tapos pipindutin natin ang layer. Sa text. Then mag-start na tayo mag-type. Type natin dito kung ano yung ilalagay natin sa ating thumbnail. Katulad nito. Then click OK. Stretch lang natin. Then punta tayo dun sa text. Pipili tayo ng font. Kung ano gusto nating font. At tapos i-click. Pagkatapos, pupunta tayo sa text option. Dito natin siya i-adjust ang distance ng mga letters at saka yung line spacing niya. Dito natin siya mai-adjust. At kung satisfied ka na, click OK na lang. Yung check sa taas. And then, pupunta naman tayo ngayon para mas maporma ang ating thumbnail. Lalagyan natin ng outline. O, pupulayan pala muna natin. Papalitan natin ng kulay yellow. At saka, pagkatapos niyan, pupunta tayo sa outline.
Pindutin na lang natin at i-enable. Pwede nating lakihan o kapalan ang kanyang outline. Depende rin na rin yan sa inyo. Kung bet nyo ba, okay lang din. Pero dahil ang ating picture ay parang hindi na magkasya doon sa space kanina, doon sa screen, so i-adjust natin dito ngayon ang ating text. So ito, mayroon na siyang space para doon sa ating picture na i-insert maya-maya. I-adjust na lang natin, kalikot lang ng kalikot. Kung masasanay kayo dito guys, madali lang to. So ito na, i-insert na natin yung babae kanina na nilagyan natin ng green background. Pagkalagay dyan, ilagay natin kung saan natin gusto at i-chroma key. Enable lang, then i-adjust natin kasi may nakikita pa tayong medyo mag-green-green, so kailangan natin i-adjust yan para mawawala. Okay, ito na, okay na to. So i-click okay na lang. At i-expand natin ngayon. Expand. Okay. Okay, medyo okay na siya. So, mga likot muna tayo. Kung gusto nyong palitan ang kanyang kulay, dito tayo sa blending. Pwede tayo mag-invento dito, parang ganan. Color overlay, normal, multiply. Tingnan na lang natin kung alin ang gusto natin. Pero para sa akin, mas bet sa akin yung normal. Kasi bumagay naman siya sa background eh. Ang kulay ng babae bumagay sa background. Kaya, babalik tayo ngayon sa normal. Okay. Then, okay na. Ready na yan. Pagkatapos niyan, pwede na natin gagawing thumbnail sa ating YouTube video. Maraming salamat guys at sa uulitin. Mabuhay kayong lahat.